Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, inshallah magbigay po tayo ng hadith na lagi nating maririnig. Ani Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallam buniyal Islamu ala al-khams shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdu Rasulullah wa ikamis salah wa ita'iz zakah wa hajji wa sawmi Ramadan. Ha? Na sa Tagalog na inulat ni Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu na sinabi ng Allah sallallahu alaihi wasallam sinabi ng mensahero ng Allah sallallahu alaihi wasallam itinayo ang Islam sa lima. Pagsasaksi na walang ibang Diyos paliban kay Allah at si Muhammad ay mensahero ni Allah at pagtayo ng pagdarasal at pagbigay ng zaka at pagsagawa ng hajj at mag-ayuno sa buwan ng Ramadan, isinalaysay ni Bukhari at Muslim. Dito mga kapatid Islam, matutunan natin na dapat sa isaulo natin po itong lima. Kasi nga ito ay haligi ng ating relihiyon at walang gusali kung walang haligi. Kaya ito ay nagpapatibay ng ating pananampalataya. At ito ay sinasagawa. Kasi nga ito ay nagpapakita na ikaw isang Muslim. Muna-una, linisan mo muna ang sarili mo sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Dapat sumamba ka sa nag-iisang alas manawat ala. Tapos, maniwala ka na si Prophet Muhammad ay isang mensahero ng Allah na siya meron siyang ugnayan, na meron siyang natanggap ng mga revelasyon at siya po ay isa sa mga nagturo sa atin upang tayo maging talisay. Kaya po susundin mo kay Propeta Muhammad Salam kasi nga siya ang silyo ng mga propeta at dahil huling propeta siya nagturo sa mga tao para gabayan ang tao sa tuwid na landas. Tapos magdasal ka ng limang beses para magkaroon ka ng gaparaiso. At kapag may kayamanan ka, ay magbigay ka ng kawanggawa. Ha? Allahu Akbar. Ito isa sa mga pinakamagandang gawain bilang Muslim na tayo nagkakawang gawa. Tapos, ang pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Kung malapit ng Ramadan, ipanalangin nyo kay Allah na sana maabutan natin ang Ramadan para makapag-ayuno tayo. At kasi ang pag-aayuno, ibang lasa naman na pagsamba. Kasi bawat pagsamba, meron siyang nakatanging lasa. At dapat ito maramdaman ng isang Muslim, malasahan niya naman habang nabubuhay siya para paiba-iba o pauri-uri ang kanyang kasiyahan na matatamo kapag siya'y sumasamba lamang kay alas manawat Allah. At buwan ng hajj ay magsagawa siya ng hajj. Kasi ngang hajj ay isa sa mga haligi ng Islam na tinawag tayo ng ating propeta Ibrahim para magsagawa ng hajj sa bahay ni alas manawat Allah. Hanggang dito na lang po. Sana mayroon kayong napulutang aral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.